Yun, Madong Noity. Good morning, magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat. First time ko po nakikita ng ganitong mga bahay ng mga langgam. Ang lalaki pa. Mga nest. Ganito pala gumawa ng bahay yung mga langgam. Baka may nectar to. Dugos sa Bisaya, nectar. Honey. Ayun lang talaga ako nakikita ng ganito. Mostly kasi colony. So nag-elevate na rin yung mga langgam. High-tech na rin sila. Kailangan na rin nilang mostly kasi mabaha na yung mga area namin, kaya doon dito na lang sila sa imabaw ng ng kahoy, lemon cito tree yata to, or ano po. Yun.